Hello! So for today's video, gagawa ako ng baked salmon. So here are the ingredients na ilalako ko sa aking salmon. This vegetable, potato, zucchina, and carrots. And then, so here it is our salmon. So ito yung salmon natin. Malaki siya mga guys. I-oven natin to. Prepare natin to mga guys. So for today, lalagyan natin siya ng oil and breadcrumbs para ma-attach yung breadcrumbs dito. Lagyan natin siya ng oil mga guys. Okay. So eto na guys, nilagyan ko na siya ng oil. Then salt. So eto na mga guys, nilagyan ko na siya ng breadcrumbs. So ito yung ginamit ko. Ito yung tinapay lang na dinurog mga guys. So let's start cooking mga guys. Ito ipa-fry ko muna. Then I put it in the oven. Okay mga guys. So mag-preheat tayo ng oil mga guys para sa frying natin ng vegetables, carrots, zucchina, and potato. So let's wait mga guys until mag super duper hot siya. So, ito na guys, nilagay ko ng aking potatoes. Make it golden brown lang mga guys. Ayan siya. Let's wait until golden brown mga guys. So, ito na ating vegetables. At this moment, nag-fry na tayo mga guys. Vegetables. And then, yung mga naon natin potatoes, product natin. Isasama natin to sa oven pag nag-oven tayo ng salmon. Together with salmon. So, ito yung for the menu, no? Salmon with vegetables. So, very simple mga guys. Mabilis lang. Kailangan mabilis mo lang siyang ipa-fry kasi i-oven mo pa naman siya eh. So, eto na ulit mga guys. Hindi siya masyadong luto mga guys. Kung maga 3/4 cook. Kung may half cook, ito 3/4 cook. 3/4, no, it's 1/4 cook pala mga guys. So, let's prepare na. Let's go to the second step. Preparation for oven. Let's prepare our salmon. Let's go guys! So, ito na ready ko na ang aking oven. So, area calda or hot air. 180 degrees for 12. Actually, dadagdagan pa natin siya. Pero hindi ako marunong. Hindi kasi ako marunong. Kailangan pa mag-continue. Mag-continue siya. So, prepare ko na ito as it was. Kasi medyo complicated kasi ito eh. Hindi ako marunong dito masyado. Dito ang aking expertise, mga guys. So, babe. Okay. In this moment, let it be. Ang aking i-oven na veggies. Then, let's add salmon. So, ito na ang aking mga guys, salmon. Kumikinang. Nilagyan ko siya ng olive oil and salt. Salt to taste and then oregano, mga guys. So, ayan siya. Nilagyan ko siya ng oregano. Itsura niya mga guys. So, I place it in oven for a while, 10 to 15 minutes. Ganyan lang siya kabilis lutuin sa oven kapag very hot na ang oven mga guys. Ganda niya nga mga guys. And this is the presentation. Ito na ang aking finished product ng salmon with vegetable oven. So, I hope nagustuhan nyo ito mga guys. So, maya-maya mag-tiki man time na tayo mga guys. Thank you for watching. Let's start tiki man time mga guys. Let's try at your home also mga guys. I thank you.
So mga guys, it's tikiman time. Here it was mga guys. Ito na ang ating nilutong salmon. Salmon with vegetables, mga guys. So let's try na mga guys. So here it is. Ay, magaling lang ako sa work eh. This is carrots. So that's it mga guys. Bye.